Shean, and today's video, gagawa ako ng cake version ng moist ube cupcakes na recipe ko. Guys, may mga question ako natatanggap or nababasa sa recipe ito. Like kung anong size ng baking pan ang pwedeng gamitin or kaya kung pwedeng walang ube halayang ilalagay at kung gaano katagal i-bake kung gagawin siyang cake. At guys, ito yung medyo talagang maraming tanong na natatanggap ko na kung pwedeng alisin yung baking soda sa recipe kasi baka magkulay green ang kanilang cake or cupcakes na i-bake. Guys, in this video, masasagot ang inyong mga katanungan.